And welcome to my YouTube channel. So, kung nandito kayo, alam ko, nakita nyo sa thumbnail ang aking lulutuin ngayon. Ito po ang ginisang toge. So, ito po yung isa sa mga favorite ko dahil talagang pinapapako talaga to. And sometimes, hindi na talaga ako kumakain ng rice. Ito lang talaga yung kinakain ko. And it's very healthy. So, isi-share ko sa inyo kung paano lutuin. Madali lang naman. And gusto ko lang siyang i-share sa inyo. So, samahan niyo ako. So, ayan, isa sa mga ingredients ko. So, bago ko i-share yung ibang ingredients, kasi ito, pinapalambot ko muna. So, nilagyan ko lang siya ng konting tubig, and then, antayin ko siyang pagmantikain. Ayan, so dito ko kukuha ng oil para malinamnam din yung aking toge. So, i-share ko na yung ibang ingredients. Ayan, so meron akong bawang. So, gagamit ako ng 2 pirasong bawang. Sibuyas, mga 2 na maliliit. Or pwede pag malaki naman na medium size, pwede isa. So, kamatis na gagamitin ko dito is 3 piraso. At ito, gagamit ako ng celery. So, pwedeng kinchay. Pero kung walang kinchay at celery, pwede din naman na wala. So, ito lang is para mas masarap. Kapag inigisa, is papakita ko sa inyo kung paano ko siya igigisa. At syempre, meron tayong tofu. Ayan. Ang tofu, pwede, depende sa inyo kung ilan nyo gusto. Ito, 40 pesos ko to binili, pero pag sa mall, mga 80 pesos. So, ganun kamahal dito. And then, meron akong carrot. So, isang carrots yung ginamit ko dito na small size lang. Bagyo beans, mga 1/2 cup or depende sa inyo kung gusto nyo. Pero optional lang naman itong 2 to, yung carrots tsaka bagyo beans. Gusto ko lang na maging makulay yung aking toge kasi pwede na yung tofu tsaka yung toge. And syempre, ito ang ating toge. Ayan. Pwede na yung kahit toge lang tsaka yung tokwa. Pero ako, gusto ko lang lagyan siya ng ganito para makulay lang siya. So, magsa-start na ako lutuin ang ginisang toge. So, ito na yung aking DM ko na worth 50 pesos lang to. So, ginisa ko muna siya sa pinakuluan. Hindi naman ano, mga konting tubig lang yung sa pagpapakulo. And then, antayin ko hanggang sa magmantika. So, ito yung gagamitin natin pang saho. At bago ko magluto ng dire-diretso, so mag-iinit muna ako ng mantika para sa ating tokwa. So lulutuin ko muna yung tokwa, pipirituhin ko muna. So yan, pipirituhin ko muna ang tokwa. So ayan na ang aking tokwa. Ayan. So, hihiwain natin yan. Palalamigin ko muna. Ayan. So, nilagay ko na ang bawang. Sibuyas. Lagayin na natin ang celery. Ang bango niya talaga. Kapag sa paisip, di ba, nilalagyan din natin ng celery or kimchi. So, iba yung lasa talaga. Sunod na natin ang aking DMO. Mantika ko. So, ilagay natin yung mantika. Mantika yun ng baboy, guys. Yung habang ginigisa ko, habang pinapakuluan. So, inintay ko na lumabas yung, o yung magmantika.
So, ilagay na natin ang kamatis. Pwede na natin ilagay ang toge. So yan, ang toge na nilagay ko dito ay 1 kilo. So ang 1 kilo nito dito is 60 pesos. So ayan. Ano naman siya, i-increase naman yan. So, antayin lang natin. And, pwede naman na maglagay ka ng mga 1 cup na tubig. Ayan. Pero huwag masyado madami kasi magtutubig pa yan na galing dito sa toge. So, kung nakikita nyo, medyo bumaba na siya. Pwede na rin natin isabay dito yung beans at yung carrots. So, yan na. Ang pampatimpla lang naman dito is salt or pwede naman fish sauce din or pwede rin kayo maglagay ng broth cubes. Ayan. So, antayin i-ano ko lang para lutuin ko lang ng kaunti. Ayoko rin ng masyadong lamog. Ayan. So, para pantay yung pagkakaluto ng mga tog. And then, huli na yung tokwa. So, ito yung tokwa. Ayan. So, ayan. Pwede na natin ito ilagay itong tokwa. Ayan. Pwede naman mas marami pang tokwa. Depende sa beef nyo. So, ayan. Tapos na ang aking toge. Kinisang toge. Ayan. Pero kung gusto niyo padagdagan yung tokwa, okay naman. Pinitulong niyo lang naman yon, then, parang itatoppings niyo siya dito. Ayan siya. Ayan siya. Diba? Haluin natin para even yung and again, this is Mommy Shell. Don't forget to like and subscribe and tap the bell button for my latest updates. Bye!